Ana Rudy, another pasahero naman mga idol. So, natay mga pasahero ding duha ka buhok mga babae maanyak mga idol. Madalag ka kini sila mga idol. Pero ako kaila kinsaon ni sila mga idol. Bahala na mga idol kung masahero lang tandiri mga idol. So, kinilipita mga idol na natandiri sa alimpok kabatuan paingon. So, sang ka natandiri mga idol. So, nanatsunod sa tumotol mga idol. Duha ka pagkani ang boys. Ngoli tawo. So, hunong tagang metri kineha mga idol. Ang naimag dyan ang awan ng babae sa duha ka, huli tawa mga idol, hambot lang kung si sala atong atoan na, nabahala to sila, nasundo na nga mga idol, susubay ding dalan mga idol, ngunit ang dalan paigong dito sa mais. Puro kabatuan mga idol, so medyo kami kumeda ni siya pero okay na yung kapang sila kay simintado man niya. Tuwing nahira ito dali kami di kuong ni kumay mga idol, so sabkata siya ng dabi, mga idol. Thinking the pita mga idol doon na kini ngad din tadi sa kwan mga talo mga idol tuloy ubay kini ngad din yang tinanong nga talo mga idol dan awo mga idol kanda ko ano talungan mga idol so answer ano mga idol so lagpas sa tadi mga idol na pandola tadi sa kapiriya mga idol then the pita mga idol mido tadi kaneda kung tupo dali unto Japan mga idol tanawa mo unto kay mga idol sudah nada kepilihan dari semai kebatuan mga idol halimpo kebatuan jalur sulut tadi ya unahan penisalam mga idol lain hamda ko dari mga idol hina isda so naida chunu satong tayo sikol dia panwad bauba ko mga idol sandaan na to na mga idol so sunod na siya sa kuha mga idol kay di may sikaw pinati kay kumadam dalan tayo mga idol so dirin na pita mga idol ham na sa mga idol mino na sa tadi So, pao na sa tabalungsong mga idol, kanadiya bulahan ka na sa kan kabatuan mga idol, no? Bulahan na siya, tinisan. So, lungsong tadi mga idol, hinay lang sa tadi mga idol, kanay lubakin na, nga likuan sa mga idol. Sa paano kung puso mga idol, talawa mga idol, diba? Sa paano si mga idol, so na ang babao ni Potsoy mga idol, mula nagkumba siguro mga idol, kinistambay ang tapis sa pa mga idol. So din hiyata nabita mga idol, lo na sila mga abot mga idol. Doon na rin lahat mga idol. Sa may ispina mga idol, ngunong na sila diya. Ngunit ang puro kabatuan din nabita mga idol, din hitabit sa may isang kasagaong kamay mo kanaw. Ngunit sa puro kuya mga idol. So stop na din mga idol. Doon nao na din mga idol. Nao na rin katang tabangan ito pasidog nao siyang mga kargake. Lugubay guni ang karga mga idol. Karoon makabalitan. Di ba doon kayo mga idol, kerong kapapasiro at pataglayan mga idol, tanaw mga idol, ubay nilang ikumkumpara yung mga idol, na yung mga makaon di hamong sa panadi mga idol. Kita tabang na mga idol madalita, kabaliktang kan dali. So, wala na siya mga idol, so naogon siya, kihong na mga idol. Namang sagay na bukong bali mga idol game, nanto na pa dito sa atong parkingan, ngitan po ito pasaylo na matamakatingkong mga idol.